Sabihin natin guys na namimili kayo ng mga halaman online at may nakita kayong dalawang magkaibang post. Yung una, 500 pesos na 4 na succulents at yung isa naman, 500 pesos pero isang succulent lang. Ano kaya ang magandang pipiliin? Well, yan ang pag-uusapan natin guys sa video na ito. Magandang araw sa inyong lahat guys. Ako ulit si Mark, ito ang Kalay Plants at welcome sa unang episode ng ating bagong series, yung ating Versus series. Sa series na ito, titingnan natin yung pagkakaiba ng mga halaman, mga methods sa paghahalaman at tutulungan ko kayo guys kung paano kayo makagawa ng tamang mga decision, mga pagpili para sa inyong garden. So sa episode na ito, pag-uusapan natin yung pinakaiba ng token size ng mga halaman at ng mother size ng mga halaman. Well guys, kapag kayo nag-uumpisa sa paghahalaman, baka na-confuse kayo kung ano yung mga pinakaiba nila. So isa-isahin lang natin pagdating sa kanilang appearance, kung paano sila alagaan, kung gaano sila kabilis lumaki. At sa huli, malalaman ninyo kung ano ba yung mas magandang bilhin, yung token size ba o mother size na halaman. At mamaya din guys, bibigyan ko ng bonus tip para mas maalagaan ninyo ang inyong mga halaman, token size man sila o mother size. Ngayon, ang una nating alamin guys ay yung pinakaiba nila sa kanilang appearance o sa itsura. Kasi maganda ma-identify natin yung mga halaman na binibenta sa atin kung tama ba yung size na sinasabi ng seller dun sa actual na size nung halaman. So, ang token size guys, mga ganito ang sukat nila. So, ito matatawag din ito na token size. O siguro medium size, pero para sa akin kasi maliit pa rin ito. So, minsan ang mga sellers lalagyan nila ng piso o 5 piso yung kanilang mga product, photos, yung mga binibenta nilang halaman o lalagyan nila ng tag. Tapos sasabihin nila na 1 inch yung sukat ng tag na yon. So doon kayo magkakaroon guys ng reference kung gaano ba kalaki yung halaman. Pero kung walang ganong mga indication yung mga seller ninyo guys, may kita ninyo, depende rin sa leaf count ng halaman ninyo kung marami ba silang dahon at yung proportions nila. Kung mukha ba silang malaki o mukha ba silang maliit gaya nito. So sa ilang mga cases, hindi rin basihan ang leaf count para masabi kung malaki ba yung isang halaman kasi possibly magbenta si seller ng mga halaman na maraming leaves pero bata pa pala, hindi pala siya masyadong matured. So hindi yun masasabi natin na mother size kundi token size pa rin yun guys. Ngayon, paano naman natin malalaman yung ating mother size ng mga halaman? So meron akong dalawang example dito. Ayan. Pansinin niyo guys, hindi ito medium size sa mga halaman, ito yung matatawag na mother size. Pero ito medyo maliit pa rin. Pero ito masasabi ko talaga na mother size. Bakit natin siya tawag na mother size? Kasi pwede na natin siyang i-propagate at pwede na natin siya paghiwa-hiwalayin. Makakabuo na tayo ng iba-ibang halaman, separate na halaman, galing lang sa isang halaman na ito. So yun yung matatawag natin na mother size, pwede siyang mag-anak. Pwede siyang i-propagate. Marami siyang matatabang leaves na pwede ring i-propagate. So gaya nito guys, malalaki yung leaves niya at alam ko na itong halaman na ito ay madali mag-propagate via leaf. Kaya pwede ko na masabi na mother leaf ito. Kung bibili kayo ng ganito kalaki, pwede nyo nang kuhain yung leaves na yan at i-propagate at magkakaroon na kayo ng babies galing sa kanya. Gaya din ng isang ito. So ito yung ating Pachyveria glauca o yung tinatawag nila na shooting star. So, itong mga leaves ito guys, malalaki na siya, kaya possibly na makapag-produce na tayo ng pups galing dyan. So, yun yung matatawag natin na mother size. Sa ibang mga seller, tinatawag din nilang mother size yung halaman na dati na nilang kinuhaan ng leaves para paanakin, para paramihin. So, doon na sila kumukuha dati. At gusto nilang ibenta yung mother plant na yon para may space sila sa mga bagong mother plant, makapagpalaki sila ng ibang klaseng mga halaman. So, yun yung tinatawag nila na mother plant. So, kung ang halaman nyo na nabili guys ay ganito kalaki, at iniisip nyo ipopropagate sila, wag muna dahil masyado pa silang bata. Mababa yung chance na mag-aanak sila sa leaf niyan na maliliit pa lang. So, hindi sana natin ipopropagate agad yung ating mga token size na mga halaman. Isa rin sa mga defining features ng mga mother plants guys o ng mga mas matured na halaman ay kapag meron na silang corking sa stem, gaya ng may kita dito sa Sedum Adolphi na to, makapal yung stem niya sa ilalim, hindi na maninipis. Parang may kalyo na siya. So, yan yung masasabi natin na matured na halaman. So ngayon guys, pag-usapan naman natin yung kanilang growth at yung pagkakaiba nila sa pag-aalaga. So iba-iba kasi yung pag-aalaga guys sa iba-ibang mga halaman. Pero generally, pag mas maliit yung halaman na nabili natin, mas kailangan niya ng mas maraming attention compared sa mas malalaki na mga halaman. So itong mga halaman na nandito, kahit hindi ko na sila laging didiligan, ayos na ayos lang sa kanila, hindi naman sila mamamatay kagad dahil malalaki na sila. Pero kung bibili kayo ng mga maliliit na gitong halaman guys, at magkaroon lang kayo ng maling decision sa kanila, mali lang kayo ng dilig, or mali kayo ng sun exposure na binigay sa kanila, pwede sila mamatay kagad. Kung maglagas sila, dahil konti lang yung leaves nila, mas malamang silang mamatay. Compare dito,
kung maglagas sila, may time pa kayo na ma-rescue sila bago maubos yung leaves nila kasi marami naman silang dahon. Yun yung maganda sa mga mother plants. Ganon din ang mga token size na plants natin, matagal sila bago lumaki. So, syempre, iba-iba naman to, depende naman talaga to sa klase ng halaman, no? Pero meron ako halaman dito na ever since dumating sa akin, halos ganito lang talaga yung size niya, hindi na siya lumaki. Pero alam ko may ilalaki pa tong halaman na to. Kasama pa kasi sa stresses ng halaman kapag dumating sa atin, ay yung pag-acclimate nila, pagpo-produce ng bagong roots. At kung bata pa sila, wala pa silang masyadong energy para makapag-produce ng maraming roots. Compared sa mga mother plants na malalaki na yung dahon nila, marami silang energy, mas malamang na mas mabilis silang makapag-root, makapag-adjust sa bago nilang environment dahil marami naman silang leaves. Malalaki naman na sila. So yung mga bata guys, yun yung kailangan natin ingatan pag nagpapaugat tayo ng mga token size na halaman. Kasi kung mali tayo ng gagawing decision sa kanila, pwedeng maubos yung dahon nga nila, kakaproduce ng roots. Kung mali yung potting mix niyo, hindi nyo kabisado, so, pwedeng maubos na lang yung dahon nila. So, ngayon, pag-usapan naman natin yung pricing ng mga halaman na ito at gaya na siguro ng alam ninyo, ang mga token size na succulents ay mas mura compared sa mga mother size na mga halaman. Pero paano ba tayo magde-decide kung bibili tayo ng mura na marami o bibili tayo ng mas mahal na konti lang na halaman? Well, ang maganda na i-consider nyo guys ay yung experience ninyo sa paghahalaman. Dapat alamin nyo kung nakapag-alaga na ba kayo ng succulents noon at confident na kayo mag-alaga ng mas maraming varieties. Saka kayo bumili ng mga token size. Kung wala pa kayong masyadong experience at nag-uumpisa pa lang kayo sa paghahalaman, i-recommend ko talaga guys na bumili muna kayo ng mas malalaki kahit medyo mas mahal sila, mas makakabisado nyo yung needs nila kung bibili kayo ng malalaking mga halaman. Lalo na kung gusto nyo maghalaman in the long term o gusto nyo makapag-ingat ng halaman na mabubuhay sa inyo ng matagal-tagal, ilang mga buwan, ilang mga taon, maganda yung malaki na yung uumpisa ninyong bilhin. Yung mga maliliit naman na halaman na gaya nito guys, maganda ito kung may experience na kayo at kung yung variety ng halaman na yun ay magiging masyadong mahal kung mother plant ang bibilhin niyo. Kasi usually yung mga mas mahal na varieties guys, hindi nila ibebenta, yung mga seller ha, hindi nila ibebenta yung mother plant ng halaman na yun kasi pararamihin nila. So, ang ibebenta lang nila ay yung token size ng halaman na yun. Kung kayo gusto nyo talaga isang variety, hindi nyo afford yung malaki niya, bumili muna kayo ng token size niya. Pero maganda guys, may experience muna kayo ulit. Huwag kayong bibili ng mga mamahalin o mga trending na halaman dahil lang may nakita ko yung mas mura na token size. Kasi usually niyan, kung trending ang isang halaman at hindi siya kabisado ng karamihan, hindi kayo makita ng mabilis na care tips para sa kanya at posible na mapatay nyo lang yung token size na halaman na yon. So kung gusto nyo na aralin muna isang halaman, mag-start muna kayo dun sa malaking version niya sa kanyang mother plant. Kaya yan din ang isang selling point ng mga Korean succulent guys kasi mas malalaki yung mga halaman na binibenta nila. So mas mataas yung probability na magsusurvive yun pagdating sa kanilang mga buyers. Bago tayo pumunta sa last na care tip natin guys, gusto ko lang magpasalamat sa mga tao na to na naging member sila ng channel. Shoutout sa kanila. So yung mga support ng ating mga members ang nakatulong sa atin para patuloy pa rin tayo makapag-produce ng mga video para sa lahat. At huwag kayong mag-alala, lahat naman ng subscribers natin ay lagi makakapanood ng quality videos dito sa Cali Plants. So ngayon doon na tayo sa last na tip natin. Bago tayo bumili ng mga halaman, token size man o mother size, ay maganda mag-research muna tayo tungkol sa kanila. So kung may tinitingnan kayong halaman guys na gusto ninyong bilhin, trending na halaman, search nyo muna sa YouTube o sa Google kung paano ba alagaan yung halaman na yon. Usually yung ating mga kapwa gardeners dito sa community natin, maglalagay sila ng video pag may experience sila sa isang particular na halaman. At syempre, isang magandang resource kung saan kayo makakuha ng magandang information ay itong channel natin, itong Cali Plants. So kung hindi pa kayo nakasubscribe dyan sa baba, sana mag-subscribe na kayo at sana i-like nyo tong video na to para ma-inspire pa tayo gumawa ng ibang mga videos. So hanggang dyan lang muna yung ating first episode ng ating Versus series. Abangan nyo guys yung mga susunod pa nating episode sa series na to. Marami pa tayong mga halaman na i-compare, mga methods na i-compare. So para magkaroon kayo ng magagandang decision, mas mapaganda pa ninyo yung inyong mga garden. So ngayon hanggang dyan lang yung video natin guys at kita-kits lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!